Good morning guys. Ayan na nga, i-reveal ko na ang unang sahod. Sahod ko kay YouTube. Ayan, maraming salamat. Thank you so much guys. Ayan, natanggap ko na, nakuha ko na. Ayan na, nakuha ko na ang unang sahod ko kay YouTube. Siyempre, maraming salamat. Thank you so much una-una kay God. Dahil nabigyan tayo ng pagkakataon na makatanggap, no? Maka-experience ng unang sahod ni YouTube. Ayan. Siyempre, thank you so much. Maraming salamat subscribers na road to 3,000. Kahit hindi pa ako umabot ng 3,000 subscribers, nakatanggap na ko ng unang sahod ko guys. Maraming salamat, thank you so much. Shout out din sa mga viewers, regular viewers ko po, maraming salamat. Siyempre shout out, thank you so much. Top 10 countries viewers, may 10 country pa akong papasalamatan. Siyempre number 10 Bangladesh, number 9 Cambodia, number 8 Vietnam, number 7 Saudi Arabia, number 6 United States, number 5 Malaysia, number 4 Thailand, number 3 India, number 2 Indonesia, siyempre number 1 Philippines. Maraming salamat o shout out po sa lahat ng mga OFW, lahat po na nanood sa akin, ng mga viewers ko, subscribers sa OFW. Maraming salamat, buong Pilipinas, buong mundo po na nanood. Maraming salamat. Thank you so much po. Patuloy niyo po akong i-subscribe, i-views, i-share po mga video ko. Ayan. Ito na po ang unang sahod ko kay YouTube. Ngayon ko lang nakuha. Ngayong araw ko lang nakuha. Thank you. Ayan. Charang! Ayan na guys. Nakuha ko na 1, 2, 3, 4, 5,500 pesos. Ayan guys. Thank you so much po sa lahat ng mga viewers ko na nagtiis ng manood sa akin. Thank you so much guys. Ayan, nakuha ko na. Mabayaran ko na yung utang. Ayan, ang utang ko. At sana po ay patuloy niyo po akong suportahan, subscribe, comment, like, and share po my YouTube channel. Share lang po at lahat po yan, patulong tayo. Maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat po. Thank you so much. Siyempre, number 1 kay God. Thank you so much sa sakripisyo. No? Matulog alas 12, alauna ng gabi para mag-update, mag-upload tayo ng YouTube. No? So, maraming salamat. Ito na po guys. 5,500 ang nakuha ko ngayon sa thank you so much BDO Network Digo City. Ayan, napakadali at walang problema po sa BDO Network. Tested na po yan, sigurado. No, ngayon ko lang. So ayan na. So thank you so much. So nakatanggap unang sahod ko. Sa next sahod baka naman. Ayan, so ulitin ko 1, 2, 3, 4, 5 5,500. So actually, ang natanggap ko is 5,900. Hindi ko na lang kinuha yung 400. So, ito na lang para may pundo pa tayo doon. So, ayan. So, 5,500 ang unang sahod ko. Ayan. Thank you so much, guys. Maraming salamat po. This is Eric Kilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Maraming salamat. Og shout out po sa lahat ng mga suki na ako sa hilot. Buong Mindanao, buong mundo na suki ko sa hilot. Thank you so much. Siyempre sa lahat po ng mga subscribers, viewers na ko. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye.